ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagid at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Magandang tanghali Pilipinas, ngayon ay Lunes, Hunyo 3, 2019. Ito ang Agila Balita. Sabayan tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako si Angela Pambones. Sa ulo ng mga balita. Pagbubukas ng klase naging mapayapa sa pangkalahatan ayon sa PNP. Ilang lugar na siniserbisyohan ng Maynilad mararanas ng isang linggong water interruption. Pagdinig naman hinggil sa mga naging aberya sa nakarang halalan, isasagawa ngayong araw ng Kamara. Alias Bicoy, balik na sa kustodiya ng Philippine National Police. Sa balitang polis, magkasunod na sunog naman sumiklab sa Caloocan at Navotas. Sa balitang abroad, China may banta sa mga dayuhang kumpanya. Sa detalye ng mga balita, apektado ng Intertropical Convergence Zone ang Visayas at Mindanao. Sa weather forecast ng Pag-asa DUST, magiging mainit at malinsangan ang panahon sa Luzon na may panandaliang pagulan dahil naman sa localized thunderstorms. Sa buong Visayas at Mindanao, makararanas ng kalat-kalat na mga pagulan dahil sa ITCZ. Samantala, wala namang sama ng panahon na papasok o mabubuo sa susunod na 3 araw sa loob o kahit sa labas ng bansa. Bumaba pa ang water level sa Angat Dam sa nakalipas na 24 oras. Sa update mula sa Pag-asa Hydrology Division, alas 6 kanina umaga, nasa 168.38 meters ang water level sa Angat Dam. Mas mababa ito ng 0.29 meters kumpara sa 168.67 meters na water level kahapon ng umaga. Nabawasan din ang water level ng Lamesa Dam na ngayon ay nasa 68.84 meters. Ang iba pang mga dam gaya ng Ipo, Ambuklao, San Roque at Pantabangan, pawang nabawasan din ang antas ng tubig. Habang bahagyang nadagdagan naman ang water level sa Binga, Magat at Caliraya Dams. Makakaranas ng isang linggong mahina hanggang sa walang supply ng tubig ang ilang lugar na sineserbisyohan ng Maynilad, sa Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque, Bacoor sa Cavite. Batay sa abiso ng Maynilad, mararanasan ang water interruption simula mamayang alas 6 ng gabi hanggang sa Hunyo 9. Sa Las Piñas City, apektado ang mga residente ng Barangay Almansa 1, Pamplona 2, Pamplona 3, Pilar, Pulang Lupa 2, Talon 1 hanggang Talon 5. Sa Bacoor naman, apektado ang Molino 2, 3 at 7, Queens Row, Central, East at West, ganyan din ang San Nicolas 3. Ganyan din ang Barangay Alabang at Ayala sa Alabang ng Muntinlupa at Barangay BF Home sa Parañaque. Ang water interruption ay bunsod ng pagdami ng lumot sa Laguna Lake na isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng supply ng tubig ng Maynilad. Tiniyak naman ng NWRB na hindi magiging perwisyo sa mga residente sa Metro Manila ang ibabawas na alokasyon ng tubig sa Angat Dam. Mula 48 meters per second noong nakalipas na buwan, magiging 46 cubic meters kada segundo na lamang ang alokasyon ng Angat Dam para sa domestic use ng mga residente sa Metro Manila ngayong Hunyo. Habang nananatiling tigil muna ang alokasyon ng Angat para naman sa irigasyon. Pero ayon kay National Water Resources Board Executive Director Sibilio David, wala namang magiging gaanong epekto ang 2 cubic meters na ibabawas sa domestic use allocation dahil batay na rin sa forecast ng Pag-asa, ang buwan ng Hunyo ay simula na ng panahon ng tag-ulan. Tiniyak din ni David na hindi na mauulit pa ang mahabang oras na walang tubig ang mga residente ng Metro Manila dahil sa adjustment na kanilang ginawa. Pag ganito pong pag-ulan ay unang-una yung demand po nababawasan kasi nga po medyo maulan na, hindi kagaya ng panahon ng sana na mas mataas ang malakas ang paggamit. At isa rin po ay may mga pag-ulan din pong lokal na pag-ulan na pupunta po na pumapasok sa mga mas maliliit na dams kagaya ng Lamesa at ng Ipo Dam. So sa tingin po natin, pag maganda ng panahon po, pwede pong bawasan yung tubig na alokasyon po na nanggagaling sa Angat Dam. Pagbubukas ng klase ngayong araw, nananatiling mapayapa. Detalye mula kay Eagle News reporter Mar Gabriel. Nananatiling mapayapa sa kabuuan ang pagbubukas ng klase ng mga pampublikong paaralan sa bansa ngayong araw
base sa assessment ng Philippine National Police. Ayon kay PNP Chief Oscar Albayalde, wala silang naitatalang untoward incident na may kaugnayan sa balik-eskwela ng 27 milyong estudyante sa buong bansa. Aabutan niya sa mahigit 149,000 pulis at mga force multipliers ang idineploy ng PNP sa mga paaralan para matiyak ang seguridad ng mga mag-aaral. May mga police assistance desk daw itinalaga sa bawat paaralan kung saan maaaring humingi ng tulong ang mga magulang at mga estudyante. Maaari din daw idulog dito ang mga insidente ng bullying. Kung cyberbullying naman, maaari daw dumulog sa PNP Anti-Cybercrime Group sa Campo Crame. Samantala, muli namang tiniyak ni Albayalde na wala silang namomonitor na banta mula sa anumang grupo kaugnay ng balik-eskwela. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am 1 with 25. Magang nagsagawa ng gilas protesta ang grupo ng mga guro sa Mindiola, Maynila ilang oras bago magbukas ang klase. Nagsagawa ng aktibidad ang grupong Alliance of Concerned Teachers na tinawag nilang Almusalang Guro. Nag-almusal sila ng kanin, instant noodles at dilis na sumasalamin nila sa maliit na kita ng mga teacher. Iginiit ng grupo sa pamahalaan ay pagkaloob na ang hiling nilang dagdag sahod at iba pang mga benepisyo. Agad din namang tinapos ng grupo ang kanilang aktibidad matapos ang simpleng almusal. Nagtungo sa Signal Village National High School sa Taguig City si Education Secretary Leonor Briones sa unang araw ng pagbubukas ng klase. Kasama ni Briones na nanguna sa pagbubukas ng klase sa nasabing paaralan, sina Education Undersecretaries Annalyn Sevilla, Jesus Mateo, Napomoseno Malaluan at Assistant Secretary G.H. Ambat. Pinangunahan ng mga opisyal ng DepEd ang flag raising ceremony sa paaralan. Sa kanyang mensahe para sa opening ng klase ngayong araw, sinabi ni Briones, bukas na ang command center ng DepEd sa buong bansa para magserbisyo sa lahat ng mga magulang, guro at mga mag-aaral upang matiyak ang maayos na pagbubukas ng klase. Aminado naman si Secretary Briones na nananatiling hamon ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga mag-aaral. Bilang tugon, tuloyan niya ang pag-aaral ng DepEd sa kasalukuyang curriculum at pagbuo ng mga learning resources kasama ng pagdaragdag ng mga guro. Aminado sa Education Undersecretary Jess Mateo na marami pang mga paaralan sa bansa ang may mahigit sa 29 na may estudyante ang isang klase. Ito ay sa kabila ng pagpapatupad ng 1:29 o 29 na mag-aaral lamang sa classroom sa bawat klase. Ayon kay Mateo, ito ay dahil sa kakulangan o limitadong espasyo ng paaralan. Ang nangyayari niya, dumarami ang populasyon pero hindi naman lumalaki ang school size. Ito ang dahilan kung bakit nagpapatayo na lamang sila ng multi-story school buildings. Samantala, nananawagan naman si Mateo sa mga magulang na huwag iasa sa DepEd o sa mga guro kundi personal niya ang paggiya na gawin sa kanilang anak sa pagpasok. Doon sa mga magulang po, ang payo lang po na medyo i-guide naman nila yung kanilang mga anak. Hindi yung iaasa na lang pagpasok ng mga bata, iaasa na lang sa DepEd o sa paaralan. Kasi may responsibility pa rin sila kahit na nag-aaral na yan. Kaugnay pa rin ang pagbubukas ng klase, nakahanda na ang Philippine National Police sa anumang insidente ng pambubuli sa mga paaralan. Sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Bernard Banak, nakamonitor ang PNP's Anti-Cybercrime Group para sa mga magiging kaso ng cyberbullying. Sa report, nakapagtala ang PNP noong nakarang taon ng 11 kaso ng cyberbullying habang nakapagtala pa ng 3 kaso sa nalalabing buwan ng pasukan ngayong 2013. MMDA nagpaalala naman sa mga tricycle driver na iwasan ang overloading at maging maingat sa pagsasakay ng mga estudyante ngayong nagsisimula ang pasukan. Detalye mula kay Eagle News reporter Gerald Ranios. Yes, Angelo, may paalala ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa mga tricycle driver ngayong balik eskwela na ang mga estudyante. Ayon kay MMDA Chairman Danny Lim, dapat na maging maingat ang mga tricycle driver sa paghahatid sa mga sakay na estudyante at iwasan ng overloading na siyang karaniwan na naging sanhi na aksidente. Siksikan anya sa tricycle at kauting sa Agila lamang ay magdudulot na ito ng malaking problema. Samantala kaninang umaga, ipinag-utos ni MMDA Chairman ang paghatak ng mga naka-illegal parking ng mga sasakyan sa bahagi ng IBP Road sa batasan sa paligid ng mga eskwelahan habang iniinspeksyon
ang paligid ng mga public schools sa Batasan Hills sa Quezon City. Tiniyak naman ng MMDA na nagpapatuloy ang ginagawang panguhuli ng mga tauhan nito laban sa mga driver na lumalabag sa mga batas trapiko, partikular na ang illegal parking at overloading. Para sa Eagle News, Gerald Dranyes, IM 1, 125. Nag-anunsyo na rin ang iba pang kumpanya ng langis ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo epektibo bukas June 4. Ito ang ikalawang sunod na linggong oil price rollback. Ang Phoenix Petroleum at Petrogas may parehong 1.75 kada litro na bawas presyo at 1.5 naman sa kada litro ng diesel. Samantala, ang Shell at Sea Oil may 1.70 sa kada litro na bawas gasolina at 1.5 naman sa kada litro ng diesel, piso pa sa kada litro ng gas. Una nang nagpatupad ng rollback ang Phoenix noong alas 12:01 ng tanghali ng Sabado. Alas 12:01 naman ng madaling araw bukas, Martes, epektibo ang bawas presyo ng Sea Oil, susundan ng Shell at Petrogas ng alas 6 ng umaga. Inaasahang mag-aanunsyo na rin ng rollback ang iba pang kumpanya ng langis ngayong araw. Babalik pang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset. Balik tayo sa mga balita, pansamantalang sinuspende ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang implementasyon ng point-to-point service para sa mga UB Express hanggang sa kalagitnaan ng Hunyo. Ayon kay Transportation Assistant Secretary Goddess Leviran, ang naging desisyon ay para magbigay daan sa mas malalimang konsultasyon sa mga stakeholder. Ginawa ang desisyon kasunod na rin ng naging rekomendasyon ng House Committee on Metro Manila Development para ipagpaliban ng 2 linggo ang naturang plano. Una nang pinalaga ng mga driver, mga operator at commuter ang naturang bagong polisiya ng LTFRB dahil magiging malaking abala ito lalo't ipinagbabawal dito ang pagbaba at pagsakay ng pasahero maliban sa designated terminals ng mga UB Express. Kumbinsido naman si dating LTFRB Commissioner Attorney Ariel Inton na ang implementasyon ng batas sa trapiko ang dahilan ng pagkakaroon ng malalang problema ng trapiko sa EDSA at mga lansangan sa Metro Manila. Kaugnay nito, nagbigay ng suggestion ang dating board member pala ng LTFRB na si Inton na maaaring ipatupad upang maging maluwag din ang daloy ng mga sasakyan sa Metro Manila, lalo na at nagbukas na ang klase ngayong araw.
Sinabi ni Inton na dapat na dagdagan ang deployment ng mga traffic enforcer sa mga pangunahing lansangan. Kailangan din niyang maglaan ng terminal at loading bay kung saan lamang maaaring magsakay at magbaba ng mga commuter. Nais din ni Inton na iprioridad ang kapakanan ng mga pasahero dahil sila ang labis na apektado ng malalang suliranin sa trapiko. Pinasisilip naman ni Aasenso Party List Representative Teodoro Montoro sa House Committee on Energy at Good Government and Accountability ang umano'y pagpabor ng Department of Energy sa isang supplier ng kuryente sa Mindanao. Sa inihaing resolusyon ni Montoro, sinabi nito na batay sa impormasyong kanyang nakalap, meron anyang conflict of interest. Ang pagpasok ng DOE ng kontrata sa Western Mindanao Power Corporation na pag-aari naman ng Aboitiz Group pa. Anya, nagtrabaho sa Aboitiz Power Distribution Utility si Energy Assistant Secretary Redentor de Lola. Bago ito na italaga ng pamahalaan, kahit malinaw na merong pinaboran sa kontrata. Gayet pa ni Montoro, hindi dapat kinukonsente ang ganitong uri ng sitwasyon at kailangan parusahan ng mga opisyal ng gobyerno na ginagamit ang kanilang posisyon para sa pansariling interes. Pangulong Duterte nababahala naman sa napaulat na fish kill sa Taal Lake. Presyo at supply ng isda sa merkado pinamomonitor. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Samintang. Pinakilos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kinukulang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng nangyaring fish kill sa Taal Lake. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, nababahalang Chief Executive, sa nasabing pangyayari na batay sa mga eksperto ay bunga ng pagtaas ng sulfur sa naturang katubigan bunsod ng malakas na amihan. Sinabi ni Panelo na mahigpit din ang bilin ng Pangulo na gumawa ng kaukulang hakbang ang mga kinukulang ahensya ng pamahalaan para maibsan ang epekto ng nasabing natural phenomenon. Inayag ni Panelo na pinatitiyak din mismo ng Pangulo na mamonitor ang presyo at supply ng kalidad ng mga isdang ibinabagsak sa merkado. Kaugnay ito'y nakiusap din ng Malacanang na huwag nang maging bahagi pa ng pagpapakalat ng mga maling impormasyon tungkol sa fish kill na makakadagdag pa sa pagkaalarma ng publiko. Vic Samintak, Eagle News, ay am 125. Malaki na umano ang ibinalis ng internet connection ng Pilipinas mula ng manungkulan ang Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa pinakamalaking commuting platform sa mundo na Akamai, pumalo na sa 14.73 Mbps o 97% ang ibinalis ng download speed ng Pilipinas nitong Abril, habang ang broadband speed naman ay umangat din ng 7.91 Mbps o 135.90%. Mas mataas ito mula sa dating 7.44 Mbps na average download speed at 7.91 Mbps fixed broadband speed sa unang buwan ng termino ng Pangulo noong 2016. Dahil dito positibo ang Akamai sa kanilang forecast hinggil sa estado ng internet sa Pilipinas matapos aprubahan ng Pangulo ang planong pagtatatag ng National Broadband Network. Nagpaalala naman ang Department of Labor and Employment kaugnay ng pay rules para sa mga magagawang papasok sa trabaho sa dalawang deklaradong regular holidays ngayong buwan. Ito ay ang pag-unita ng Idul Fitr sa Hunyo 5 at Araw ng Kalayaan sa Hunyo 12. Sa inilabas na abiso ni Labor Secretary Silvestre Bello III, sinabi nito na makatatanggap ng 200% ng kanilang sahod para sa unang 8 oras ang mga manggagawang magre-report sa trabaho para sa nabanggit na mga holiday. Habang makatatanggap naman ang karagdagang 30% ng kanilang hourly rate ang mga magtatrabaho ng lagpas sa 8 oras. Karagdagang 30% naman para sa 200% ng kanilang sahod sa mga papasok ng trabaho sa regular holiday na natapat naman sa kanilang rest day. Samantala, makatatanggap naman ng 100% ng kanilang arawang sahod ang mga hindi papasok sa mga nasabing araw. Magsasagawa ng pagdinig ang Joint Congressional Oversight Committee on the Automated Election ngayong araw. Ayon sa komite, titingnan sa magiging pagdinig ang mga nangyaring aberya noong May 13 midterm elections kasama ang glitches na idinulot ng sirang SD card at mga vote counting machines. Pangungunahan ni Senator Coco Aquilino Pimentel at si MAC Party List Representative Sherwin Tugna ang gagawing investigasyon.
Matatandang mismong ang Pangulong Rodrigo Duterte ang nag-utos na sa COMELEC, palitan na ang Smartmatic bilang service provider ng mga BCM. Kumambyo naman ang National Movement for Free Elections o NAMPREL sa alegasyong may nangyaring dayaan noong nakalipas na May 13 midterm elections. Ang alegasyon ay kaugnay ng pagsang-ayon naman ng NAMPREL sa bilin ng Pangulo na hindi na dapat pangkunin ng Commission on Elections o COMELEC ang serbisyo ng kumpanyang Smartmatic sa mga susunod na halalan sa bansa. Sinabi ni NAMPREL National Chairman Gus Lagman, hindi niya sinasabing hindi mapagkakatiwalaan ang naging resulta ng nasabing halalan at may dayang nangyari nang sangayunan nito ang tinuro ng Pangulo upang unang humarap ito sa Filipino community sa Japan nang bumisita ito doon kamakailan. Paliwanag ni Lagman na nais lamang niyang ipahiwatig na madali lamang madaya ang automated system ng halalan dahil sa software na kayang-kayang ayusin ng mga teknisyan ng nasabing kumpanya. Anya, marami na ang mga nagrereklamo sa serbisyo ng Smartmatic simula pa noong una itong ginamit sa automated elections. Kaya hindi malayo na maaaring nadaya ang ipinalabas na resulta ng kanilang sistema. Bunsod nito, muli namang iginiit ni Lagman na mas magandang ibalik muli sa manual counting sa polling precincts at ang gawin na lamang ay automated ang transmission ng mga resulta. Isang retiradong komisyoner naman ng Commission on Elections o COMELEC ang nagmunghay rin na ripasuhin ng poll body ang sistema ng automated election sa buong bansa. Ayon kay retired COMELEC Commissioner Attorney Armando Velasco, kaugnay ito ng naging pahayag ng Pangulong Rodrigo Duterte, alisin na ang Smartmatic bilang service provider ng mga vote counting machine dahil sa nagagamit umano ito sa pandaraya. Sinabi ni Velasco, nakapaloob sa Republic Act 8436 ang paggamit ng automated election sa bansa. Inamyendahan naman ito ng Republic Act 9369 na nagbibigay ng kapangyarihan sa COMELEC na gamitin ang automated election system. Nanalo ang Smartmatic sa bidding noong 2010 kaya itong ginamit ng pamahalaan sa mga halalan noong 2013, 2016 at maging ngayong taon. Ayon kay Velasco, sa pagkakaalam niya, hindi panghabang buhay ang kontrata ng Smartmatic sa COMELEC. Kaya dapat nang magkaroon ng bidding tuwing halalan sa mga gagamiting automated materials. Resolusyon ng suporta kay Senate President Tito Soto, pinaiikot ng mga senador. Detalye mo na kay Eagle News reporter Mayan Corbera. Sinimulan ng ipaikot at palagdaan sa mga senador ang resolusyon ng pagsuporta kay Senate President Vicente Soto. Naniniwala si Senador Ping Lacson na mayoriya sa mga senador ang pipirma sa resolusyon dahil mismong si Senador Manny Pacquiao ng PDP Laban ang nagpanukala nito. Iginit ni Lacson na ginawa ito para maipakita sa mga bagitong senador na hindi uubra ang kanilang pagpapalutang ng pagpapatalsik sa Senate leadership para lamang makuha ang malalaking chairmanship sa Senado. Sinabi pa ni Lacson na ngayon lang siya nakakita na nakipagtagisan ang mga bagitong senador ng committee chairmanship kahit may umiiral na rule of the incumbent sa Senado. Nakapagtataka rin niyang kailangan makipag-agawan sa komite ang mga senador, gayong 24 lamang ang miyembro ng Senado at lahat ng senador ay may hahawakang committee chairmanship. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, I am 1 with 25. Babalik pang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from
city is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Agila, Balita. Nagpatawag na ng pulong si Davao City Mayor Inday Sara Duterte ng hugpong ng pagbabago party para talakayin ang issue ng Senate leadership. Kaugnay ito ng pangayan sa committee chairmanship ng Senado. Kasama sa mga ipinatawag sa meeting ang mga senador na tumakbo sa ilalim ng hugpong ng pagbabago at nanalo sa katatapos na eleksyon. Nauna nang sinabi ni incoming Senator Francis Tolentino na iginagalang niya ang mga kasamahan sa Senado kung susuportahan pa rin si Senate President Vicente Soto. Gayunman, mananaig pa rin anya ang magiging desisyon ng kanyang partido sa hugpong ng pagbabago at ang PDP laban. Kasama sa mga tumakbo sa hugpong ng pagbabago, sina Senator Sani Angara, Francis Tolentino, Jaime Marcos, Pia Cayetano, Cynthia Villar, Coco Pimentel, Ronald Bato de la Rosa, Christopher Bongo at Bong Revilla. Naghain naman ng reklamo sa Commission on Elections ang natalong mayoral candidate ng Pasig City na si Bobby Eusebio laban kay Mayor-elect Vico Soto. Ito'y kaugnay umano ng nangyaring dayaan sa katatapos na eleksyon. Samantala, welcome naman kay Vico ang naging hakbang ni Eusebio para na rin umano mapatunayan kung gaano ka-accurate ang resulta ng halalan. Dagdag pa nito na sana matagpuan na ni Eusebio ang inner peace para matanggap ang katotohanan. Economic reforms dapat daw manguna sa agenda ng 18th Congress. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Ang mga panukalang makakatulong sa pagpapalago ng ekonomiya ang isa sa dapat manguna sa prioridad ng susunod na Kongreso. Ito ang iginiit ni incoming Leyte Congressman Martin Romualdez tapos sa kanilang biyahe sa Japan kasama si Pangulong Duterte. Ayon kay Romualdez, nakaatas sa kanilang mga mambabatas ang pagpasa ng mga batas pang-ekonomiya na kailangan para mapanatiling mataas ang productivity rate ng bansa. Kaya naman apilan ni Romualdez sa kanyang mga kapwa mambabatas sa 18th Congress, ikonsidera bilang urgent ang mga panukalang batas na may kaugnayan sa economic reforms gaya ng pag-amyenda sa foreign investment, public service at retail trade liberalization na makakatulong umano para makapanghikayat ng mas maraming mamumuhunan. Paliwanag ni Romualdez, nakikita ng mayayamang bansa ang potensyal ng Pilipinas pero kailangan nating magtrabaho para makuha ang kanilang tiwala. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 125. Mga mapanirang pahayag ng broadcaster na si Erwin Tulfo kay Social Welfare Secretary Rolando Bautista, isa sa mga dahilan ng pagbawi sa security escort ni Tulfo o ng Tulfo Brothers. Detalye mula kay Eagle News reporter Mar Gabriel. Aminado si PNP Chief Oscar Albayalde na ang mapanirang pahayag ng broadcaster na si Erwin Tulfo laban kay DSWD Secretary Rolando Bautista ang isa sa mga dahilan kung bakit tinanggalan ng police escort ang mga magkakapatid na Tulfo. Pero paglilinaw ni Albayalde, isang factor lamang ito at ang pangunahing dahilan pa rin ng recall
ay ang periodic review na isinasagawa ng PNP Police Security and Protection Group sa mga sibilyan na nabigyan ng police security escort. 8 ang nirecall ng mga police escort sa pamilya Tulfo. 2 sa magkapatid na Erwin, Pen at Rafi at sa asawa nito na si incoming ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo. Ayon kay PNP PSPG Chief Brigadier General Fillmore Escobar, isinasagawa ang recall habang nire-review ang security threat sa mga ito na posibleng abuti ng 2 linggo. Pero ayon kay Albayalde, kasama sa tinitingnan sa review ang good moral character ng individual na bibigyan ng seguridad. Hindi raw kasi magandang tingnan sa publiko na ang mismong pinoprotektahan ng mga pulis ang mismong umaatake sa mga opisyal ng gobyerno. Git ni Albayalde, pribilehiyo lamang ang pagkakaroon ng police escort at hindi karapatan. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25. Kinumpirma naman ni Korean Ambassador to the Philippines, Hang Dong-man, na mas padadaliin na ng South Korea ang pagpuproseso ng pagkuha ng visa para sa mga Pilipinong nais bumisita roon. Ang pahayag ay ginawa ni Han kasabay ng pagunitan ng ika-70 anibersaryo ng pagkakaibigan ng dalawang bansa simula pa noong 1949. Sinabi ng opisyal na naiintindihan niya ang pagnanais ng mga Pilipino na makapunta sa kanilang bansa, lalo na at sikat ang K-pop, K-drama at iba pang aspeto ng Korean entertainment para sa mga Pinoy. Anya sa halip na sa Korean Embassy, pwede nang mag-apply ng visa ang mga Pilipino sa mga accredited travel agency, habang proof of employment na lamang ang kailangang ipasa ng mga kwalipikadong profesional at mga nagtatrabaho sa pamahalaan. Dagdag pa nito, nasa 1.46 million na mga Koreanong turista naman ang bumibisita sa Pilipinas mula pa noong 2018. Bahagi ito ng kanilang pangako kay Pangulong Duterte na magdadala ng may 2 milyong turista sa Pilipinas. Hihingi na rin ng mga opisyal ng Estados Unidos ang detalye ng mga social media account tulad ng Facebook, YouTube at Twitter ng mga mag-a-apply para sa US visa. Ayon sa US State Department, bahagi ito na ipatutupad nilang mas mahigpit na screening para sa mga nagnanais na magtungo sa kanilang bansa. Iginit naman ng US State Department na pangunahing prioridad nila ang national security, lalo na ang pagpapasya sa mga visa application. Inaasahang maapektuhan ang bagong patakaran ng US ang nasa 15 milyong visa applicants na natatanggap naman nila kada taon. Una nang ipinanukala ng administrasyon ni Donald Trump ang mas mahigpit na screening sa mga nag-apply ng visa sa US noong Marso ng 2018. Hawak na muli ng Philippine National Police si alias Bicoy o Peter Jumel Advincula. Ayon kay PNP Criminal Investigation and Detection Group Director Amador Corpus, si Advincula ay nagtungo sa PNP noong Lunes, May 27 kasama ang kanyang abogado. Hiniling umano ni Advincula na mapasailalim siya sa protective custody ng PNP. Sinabi ni Corpus na iniimbestigahan ngayon ng PNP ang mga salaysay ni Bicoy, kabilang ang kanyang inilantad noon sa pagharap niya sa isang press briefing sa Camp Crame. Patuloy pa rin ang threat assessment ng PNP kay Bicoy at isinasailalim sa validation ang alegasyon niyang mayroong banta sa kanyang buhay. Sa ngayon, hawak na ng Anti-Cybercrime Group ng PNP ang cellphone ni Bicoy. Sasailalim din ito sa pagsusuri. Taiwanese na nagpanggap na Pinoy, arestado naman ng Bureau of Immigration sa NAIA. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Timbog ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang Taiwanese na nagpanggap na Pinoy sa NAIA. Kilala ang Peking Pinoy na si Su Pingyen, 27 anyos na inaresto na magtakang sumakay sa Air Asia flight papuntang Taipei. Pinigilan ng mga immigration officers ang Taiwanese na makalis sa bansa matapos batid na nasa alert list ito ng BI dahil sa Peking Philippine passport. Nakakulong si Su sa BI detention facility sa Taguig habang nakabinbin ang kanyang deportation. Napag-alaman ng Travel Control and Enforcement Unit ng BI na una nang in-offload si Su ng isang Air Asia personnel sa isang flight patungo din Taipei dahil duda ito sa Philippine passport ng lalaki. In-refer ito ng airline sa Forensic Document Laboratory ng BI na nagkumpirmang Peking nga ang pasaporte ni Su. Matapos ma-deny ang nasabing airline, ay muli naman nag-book ng flight ang Taiwanese at nagtanga umalis gamit ang fake passport. Ayon sa dayuhan, nakuha niya ang kanyang Philippine passport sa tulong ng isang kaibigan
sa halagang 3,000 piso. Para sa Eagle News, Maureen C. 9125. Samantala, dakuan muna natin si Ginoong Rosendo So, ang chairman ng Samahan ng Industriya at Agrikultura. Chairman So, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali, Kong Angelo. Opo. Magandang tanghali sa lahat. Sa kabila pala ng ban para sa mga produktong galing sa mga bansang apektado ng African swine fever tulad ng China, Belgium, Bulgaria, Cambodia, Czech Republic, Moldova, Mongolia, South Africa, Vietnam at Zambia, meron pa rin nagkalat na mga frozen meat products na ibinibenta dyan sa Binondo. Yes, nagtataka nga tayo bakit in spite of may quarantine tayo kasi ang I think sa atin na custom saka sa airport ang nandun is quarantine, no? So ito is sigurado yan dumaan ito sa either sa port o sa port or sa airport, no? Bakit nakalusot itong mga produktong ito? Dapat hindi very strict na sinasabi, hindi dapat pwedeng makapasok from African swine fever countries. Pero nakikita natin nasa outlet yan. So dapat makumpiska yan. Okay. Kong Angelo. Chairman, so, di ba itong frozen meat products na ito, mas maikli ang shelf life kung ikukumpara dun sa maling? So, kung yung maling nahaharang, bakit hindi ito? Ayun na. Yun ang pinagtataka natin. Bakit, paano itong nakalusot at binebenta, no, sa outlet. So, dapat I think meeting ulit ang mga department para at least ayusin mabuti, no. We hope na sa lahat ng import ng meat kailangan may policy na temporary stop muna yung importation, maayos yung ating borders bago magpasok ulit, kasi kung hindi makapasok itong sakit na ito, delikado talaga tayo. Chairman, so, di ba ang sabi ng Department of Agriculture, may multa na 200,000 pesos sa mga OFW na mahuhuling may bit-bit na frozen o canned meat products galing dun sa mga bansang meron tayong ban dahil nga sa African swine fever. What about yung parusang naghihintay sa mga nagbebenta nito sa mga supermarket, particularly dyan sa may Binondo? Anong parusa? Dapat pareho lang. Pareho lang. Dapat yung nag-import, yun ang tingnan din nila paano nakapasok mga ito and paano naipunta dun sa mga retailer, no? So, yun ang dapat na ang sabihin natin na dapat mahuli. Okay. Kasi ang problema kung nakalabas na yan and nailabas ng importer yan, maski saan na sulok pwede nilang idala. Yun ang isang problema natin. And itong process maski 300 days hindi na mamatay yung virus, no? Pero sana naman hindi na ito umabot sa mga wet markets, Chairman. So kasi kayang-kaya naman mag-produce ng mga Pilipino ng longganisa at saka ng iba pang frozen products ng made in China. Yun nga, ang isa pang problema, yung pagtitingnan natin, yung 5% na inaangkat natin, tapos matamaan yung 95% ng atin local produce, mahirap talaga yun. Tingnan mo yung kagaya ng Vietnam, ang kinal na doon is 2 million heads, ha? Pero malaki na. And ngayon, yung North Korea, tinamaan na rin. No? So, dapat talaga, tayo, island tayo Hindi tayo nakadikit sa yung mga countries ng kagaya ng China and other Russian country, no? Kasi dikit-dikit sila
Pero tayo, kung papasok yan, either from seaport saka airport talaga. Kaya dapat very strict ang quarantine natin para hindi makapasok ito. Okay, pasaway naman itong mga negosyante ito. Sinasabi nga sa kanila, maliit na porsyento lamang itong kanilang negosyo at ang mga apektuhan pag pumasok dito sa Pilipinas at naminsala ang African swine fever na hanggang ngayon walang bakuna, walang gamot. Ano ho? 200 billion industry. To be exact, 268 billion industry. 256. 68 billion industry. 68, 206. O, kalaki. Di ba? Oo. Oh. Laki. Ano ang pwedeng gawin ngayon ng ating mga kababayan? Ipakita nga natin sa kung ano itong mga meat products na ito na paano natin malalaman na made in China, galing ng China, itong mga frozen meat products na ito, Chairman So? Tinanong din natin dun sa retailer, sabi nila galing China yan. And nakasulat dun sa labeling, no, kung saan galing yan. So dapat talaga hindi laro-laro ito, no. Kasi kung matamaan ng talaga mahigpit dapat, ha? Dapat higpit kasi walang vaccine ito para sa mga hayop. Ito naman, so far, hindi naman ito nakakahawa ng tao, hindi nakakahawa ng ibang animal, no? Nakaano yan sa baboy lang, no? Kung hindi kagaya ng FMD, di ba? Makakahawa yan sa poison na alaga. Pero ito is specific sa baboy. Oo, pero Chairman, saan pwedeng magsumbong? Kasi kinakailangan siguro tumulong na rin ang taong bayan, lalong-lalo na siguro yung may mga backyard industry na ng babuyan na inaasahan din sa pagpapaaral ng kanilang mga anak. Paano sila tutulong? Halimbawa, meron silang mamataan sa mga supermarket o sa mga tindahan na pinatatakbo ng ang dami nito sa Mindanao, yung mga Chinese run o Chinese operated na mga department store, at mga supermarket. Paano sila magsusumbong? Diretso sa pulis? Kanino sila pwede dumulog? Pwede siguro sa local government para ma-inform ang kasi lahat ng local government naman may meat inspector, no? Para kasi ma-inform sila. And siyempre sa inyo, no, malaking bagay 'yon kasi kayo at least ma-broadcast ninyo at yung dating nagagawa mo, Angelo, talagang pinapansin ng government. So maganda 'yan mapunta sa inyo at maski sa amin at least ma-inform natin ang ating gobyerno na ito nangyayari dito sa ating bansa para at least mahinto talaga itong African swine fever na papasok dito sa ating bansa. Anyway, Chairman So, pagka meron pa ho kayo nakita mga na nakuna ng picture o yung inyong network, meron pong nakita na area, pakibigay lamang po yung pangalan ng store at saka yung location at yan ay papuntahan natin sa mga lokal na pamahalaan, sa Bureau of Animal Industry at sa Bureau of Quarantine para makuha na kaagad. Ano yung susunugin? Paano disposal? Sunugin yan Kailangan sunugin yan at ibaon, no? Kaya mas maganda, mas madali talaga yung borders very strict para hindi na makapasok. Kasi yung borders, ang babantayan mo lang, seaport, airport. Pag lumabas yan, ang hirap bantayan. Kagaya niyan, nandito sa mga store, talagang isa-isa, kung babantayan natin, mahirapan tayo. Kaya maganda yan yung seaport at airport, yun ang bantayan mahigpit para hindi makapunta ito sa mga retailer. Chairman So, maraming salamat Si Ginoong Rosendo So, ang chairman ng grupong Sinag. At pakiusap po natin sa mga pasaway ng mga negosyante. Maawa kayo sa mga magsasakang Pilipino, huwag niyong perwisyuhin dahil sa African swine fever. Babalik pang Agila Balita. Agila Balita. Health
Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami po ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot, nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Letters and music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Agila Balita. Nagpapagaling na ngayon sa ospital ang 7 kataong nasugatan sa pagsabog ng isang milk tea house sa Sampaloc, Maynila kahapon ng umaga. Tinitingnan naman ng anggulong gas leak mula sa milk tea house kaya naganap ang malakas na pagsabog. Detalye mo kay Eagle News reporter Erlo Bringas. Kuha ang CCTV video na ito alas 8 ng linggo ng umaga sa Gastambide Street, Barangay 400, Sampaloc, Maynila. Makikita na tila karaniwang eksena lamang tuwing umaga na kung saan may dumadaang mga sasakyan at may naglalakad na mga tao. Pero ilang minuto lamang lumipas, biglang nabulabog at niyanig ng malakas na pagsabog ang buong lugar na nagmula sa establishmento. Pati ang CCTV camera, panandali ang namatay sa lakas ng impact. Kumalas pang ilang debris mula sa bahagi ng establishmento kung saan nagmula ang pagsabog. Nagtakbuhan din at nagkagulo ang marami na malapit sa blast site. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, lumalabas na nagmula ang pagsabog sa gas leak ng milk tea house. Matinding napunuan ng pagsabog ang milk tea house at nadamay din ang katabi nitong water refilling station. At yung pangyaring ito, nakakalungkot na nagkaroon ng pagsabog na ito. Pero hindi man ito yung una nangyari. Dahil sa kabayaan na naiwan, na nakabukas, ito ngayong itong gas tank na ginagamit ngayon kung sa ating mga pagluluto o sa ginagamit sa iba pang mga gamit sa ating mga negosyo. 7 kataong sugatan sa insidente, kabilang isang bata na 3 taong gulang na isinugod naman kaagad sa Mary Chiles General Hospital. Marami sa kanila ay mga bystanders lamang sa lugar. Pati ang Mary Chiles General Hospital, nakasira-sira ang ilang bahagi ng gusali dahil sa lakas ng impact ng pagsabog. Maging ang 10 sasakyan, kabilang ang nasa tapat ng tea house na ito, nawasak din. Depensa naman ng may-ari ng milk tea house, sinigurado nilang nakasara ang kanilang gas tank bago ang kanilang pagsasara ng tindahan kinagabihan bago naganap ang pagsabog kinaumagahan. Kung yung sinasabi nilang gasol, imposible kasi sobrang intact nung pwesto po ng gasol. Pati yung cabinet namin, hindi siya nagalaw. 1.5 hour ang closing time namin to clean and to check everything. So, imposible. Naalam na ang halaga ng mga napinsalang ari-arian at kung sino ang mga dapat na managot sa nangyaring pagsabog. Lahat na nag-a-avail itong mga gas tank na ito ay napakapanganib. Dahil pag naiwang bukas at sumisingaw yung fume na yun, maaaring mag-ignite. Yun ngayon ang iimbestigahan. Just imagine kung nangyari ito sa pagbubukas ng klase. So kaya nga pinapaalmati sa lahat, hindi po ito related sa terror attack. Pero maging maingat na tayo. Sana ito yung magsilbing leksyon sa lahat ng ating mga kababayan. Para sa Eagle News, Orlo Bringas, I am 1with25. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service sa Kapusi Angelo Palmona sa M1 with 25. Susunod ang letters and music dito sa Net 25 at now and then kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila.
Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle.